me a god. They call me a god. What's up mga ka-extra-rice? This is Papa Seth TV, and for today's video, ang pag-uusapan natin is kung paano ba i-activate ang cash loan kay Lazada up to 80,000 pesos, no? So, yan ang pag-uusapan natin. Pero bago lahat, intro muna tayo para mukhang pro. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Nandito na nga tayo sa application ni Lazada. So, i-click lang natin si Lazada. Open natin si Lazada. At antay-antay lang natin guys kasi nag-open pa lang siya. So, after ma-open yun guys, is mapupunta kayo dito sa dashboard ni Lazada at makikita nyo dyan sa baba yung me is i-click nyo lang yung me na yan, yung may drawing na tao. At nandito na tayo guys, no? So, swipe lang natin pataas. At makikita nyo dyan guys, yung cash credit na up to 80,000 pesos. So, click activate lang natin siya. Nandito na nga tayo sa Lazada cash loan. So, 80,000 pesos list, no? So, instant loan up to 80,000 pesos, no? So, click lang natin tong activation loan or activate now. Click muna pala natin guys yung circle, no? Yung circle na bilog dyan sa baba ng activate now. After nyan is click na natin yung activate now. After nyan dyan guys is hang in now. So, in-estimate pa nila yung credit limit natin, no? So, antay-antayin natin kasi nagdo-loading pa. So, eto nga, sabi dito, congratulations, may tayo, 4,000 credit limit tayo, no? So, tataas pa yan, guys, kapag ginagamit natin lagi si Lazada. So, click natin daw proceed to activate. At dito nga, guys, isihingi ng OTP pin si Lazada, no? So, lalagay lang natin yung OTP pin. At, ayan na nga, nalagay na natin. After nyan is click nyo yung confirm sa baba. And after nyan guys is mag-selfie lang tayo, no? So, click selfie. So, yun nga guys, no? Tapos na tayo mag-selfie, no? So, Lazada cash application. So, we are, estimating now. So, in-estimate na nila yung application natin, guys. O, dito nga guys, no? So, pipili kayo dyan kung gaano nyo katagal sila babayaran, no? So, 2 months ba or 3 months, no? So, kaya na lang dyan bahala kung gaano nyo katagal babayaran. And after nyan guys, kung nakapili na kayo, ang pinili ko dito is 3 months kasi medyo mababa lang yung monthly nga, no? So, click natin yung withdraw. At naklik nga natin review guys, no? So, nakalagay dito is Lazada cash application in under review, no? So, magantay pa tayo ng 24 hours bago ma-review yung application natin kay Lazada. Yun lang, no? So, yun na guys, babalikan ko kayo after 24 hours. At syempre guys, kung nagusto nyo itong video na daw, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you and God bless.